driver nila. Kasi naman nilang humuga, wala na sila ng order, kuha na yung balik. Balik, gamit na kayo. Hindi na kayo ko ato, dito ba ako sila kayo sa kanya. Ang gibayad sa bayo, ikuha na niya balik kay ikuha. Dili ang bayot nagkuha katong driver, driver ang nagkuha. Pero wala pa nila nakuha. Of course, hindi mo. Kay Europe na mag-Europe pa nila kung once sa uban wala gyud pan once nga nabayran na wala na yung suporta. Naara na nila kung balik ko na nila kung saan lagi. Pero naman lang bubugon nga naman ang iban. Nga na ako dire wala ko kabalik kay kanalo. Ito naman ang kana. Nya, ako may agi wala. Okay tong last na lang anilang trino sa lain. Suya kay ikaw. Wala lang ako naingnan tong bayot na nagpa-cash in siya diri ako. Ulit daw nila. Ako ingnan wala. Perti naman hubuga atong bayot. Kaya ko nagabayot god. Perti naman niya hubuga. Wala na ko siya naingnan na ato. Aulaw lang. Ako once nga nakuha. Dili man siya nakuha atong bayot na bayad. Ang nagkuha atong driver nila. Kaya mautong kauban nila inom. O katong isa kalalaki bitaw. Nagabalit treatment sa sigarilyo. Moto mo. Lahat ng nagkuhaan kauban nila. Perti na nila hubuga. Ngayon sila sa rito. Pag-isor, may nangganan na yun. Ang sarman eh. Ay, basig ko Sa'yo lang mga gusto na mula mag-inom. Maman? Eh, kapag may agi kasabaan ako, oy! Isa sila? Kanang na mag-inom diri ba nga? Ngungun ko anong kwarta? Asa na ko ibalik? Di na ko ibalik ko. Hala, niya. Ako di rin wala may refund. Kung naara sa inyo, kung ano saan ang ibalik ko na yun. Pero once kung nabayaran na, di na ibalik ko kwarta kay di man tapata na rin ng kung ginabuhi tagtarong niya. Ingon nga, waon ang kwarta? Pwede. Mga gani. Mama, di man na maayo. Ako mga saba man ko. Ako ba basta nabayran na, dili na pwede ko ang kwarta. Yawan gina. Wala ko nang yawan ako gan siya. Trabahan ko. Dili na pwede rin mo. Tala mo diri tapos dili mo inom diri ako. Sa uban mga saba mo sa uban. Sahay. Dili kasi mamalat. Ati sa mo palit mi diri at hindi mo inom pwede rin pataan. Sa ano ko kung manarado na ko diri, hindi na ako kuman ng pag-uban na narado. Kuan narado na ko. Ano nilingkod diri bisan palit ko. Yun ako, walang nang naman sila visa. Alam ko lang itong sa buwas mga uman ka. Wala naman may order. Order. Wag, bigay masira yung pakit ng ano. Ito. Iyahin po nila no. Mao gani no mo nang kay ngano kung ibalik ko din mo ang kwarta na mura na maguna na mga uto-uto ha. Kay bisag asa ka sa lain, di gid mo uli. Dili mo daw mo balik ko kwarta oy. Hindi bayaran ko. Oh, basta kuha na, bayra na. Nara sa ila kung kanutan nila na balik ko ginom ko wala na gid na ingon nga naay balik sa kwarta nila oy. Kwarta ko to anak. Kana ganing igo ra diri nga manghiram og baso nga wa pagay kapalit og limon ako nga unsa da inyo ang pwede ron kay ko nga maglagot ko nga naghiram ng baso nga wa ko may gipalit dili sa pwede kay muon ra ninyong kuan diri no kakapay ra magkahatni ka ng lamisa sa gawas ya igo ra mo moabot og lingkod basta lang natikmoy wa man ginan siya nakanta pag quarantine ra man na sa ilim nun ra pagdad sa table Kung kuhan ganito mga tricycle driver, wala na gusto na malik diri. Kay kung nakuhan sila kung last mo din na inom din kung kapitaw nga. nga naman Medyo long hair ba?